Try na po natin sa bato. Hello mga kabayan! Welcome po ulit sa channel ko. Dahil hindi po tayo makalabas ngayon dito at di tayo makagala dahil mataas ang rate ng coronavirus dito sa Kuwait. Kaya ang gagawin po natin ay mag-unbox po tayo ng binili ko. Binili ko online. Ito pa ay isang massage pillow. Naipo Shiatsu pillow massager with heat for back and neck. Ayan. Ito po yung box niya. Ito po yung box na merong hawakan na. Kaya pwede mo rin dalhin kahit saan. Sana po natin. Ayan. Ito po yung charger niya. Ayan, ito po yung charger sa sasakyan. Kaya pwede niyo po siyang gamitin kapag nasa long drive po kayo. Ayan. Wala nang laman. Ito na po yung pillow. Medyo mabigat siya. Parang mga 1 kilo. Ito po yung itsura niya. Ito po yung mga bilog na magmamasahe sa inyo. Ayan. Ganda po yung style. Yung pinili ko po color black. Tapos leather po to. Yung dito niya. Yan. Ito na po yung massage pillow. Meron po siyang strap dito. Velcro. Kaya pwede po natin itago. Pwede po natin itago sa baba. So ito po yung on and off na. Cover. Kasama din manual po. Kaya pwede po siya sa neck, back, abdomen, thigh, and calf. Try po natin. Baka hindi gumagana. Dito po yung konektahan niya. Yan, nakabit na po natin. Saksak na po natin. Baka sumama. Yan. Ito po yung itsura niya. Yan. Kapag ito pong light, iinit po siya kapag nakabukas na. Press lang po natin ulit. Yan, mawawala yung heat. Gusto niya lang po ng massage. Tapos walang kasamang heat. Tapos long press po kapag i-stop na natin siya. Ayan. Isang press, mag-on po lahat. Kasi kapag ayaw niyo po ng heat, ayan. Long press po kapag papatayin. Try po natin. Try na po natin sa bato. Sarap po ng hagod dito sa may neck. Yan, try naman po natin sa likuran. Sakto po talaga sa likuran. Tsaka mararamdaman niyo yung init. Ayan.
Masarap po yung masahe nito kasi gumagano po talaga. Parang minamasahe ka ng kamay. Tapos pagkatapos ng ganyan, gaganyan lang po siya. Sarap. Sabi po sa manual, after po gamitin ng 20 minutes, dapat mag-rest daw po muna ng 30 minutes bago daw po gamitin ulit. At huwag din daw po hugasan. Kasi pwedeng matanggal po yung cover pero huwag daw po hugasan. Masarap po yung diin ng ikot ng bola. Talagang namamassage ka. Yan mga kabayan, nakaka-relax po talaga itong massager na ito. Sa tingin ko po, sulit naman po yung binayad ko dito. Ano lang po siya, 12.5. Tapos free delivery na rin siya. Kaya magagamit ko to after ng work, mayroong magmamassage sa'yo agad. Pag pagod ka, pag masakit yung likod mo, may magmamassage na. Tsaka may heat pa po siya. So, sulit po yung bayad dito. Yan mga kabayan, magre-relax muna ako dito. Ha? See you on my next vlog! Bye!